Hindi po, sumba papadaan po ngayon. Magsisimula po tayo ng after 10 minutes. Thank you.
Hello, sabi ko po mag-medyas tayo. Naka-off kasi kanina. Nakamute, nakamute. Anong bag dadalhin natin? Ang bag na binigay sa atin. Aso. First aid po. First aid. Pagkain. Ang pamasahe. Baon. Susi. Something na gusto natin i-vlog sa magandang lugar. Ito. Hindi po ito kamahalan, pero sana maasikaso ko mamaya. Yung gusto ko i-vlog. Ano po, lala. Mute po muna tayo ha. Disclaimer, maraming times nakamute po tayo. Let's go.
Tatapon muna po ako ng basura. Ito sa may friend ko lang. We're back! Yan po, nag-shift po tayo sa 5-month spot. Let me check. Okay. Naglalakad po ako ngayon. Konting privacy lang din. Privacy. Siyempre po, hindi natin pwedeng sabihin lahat kung asan tayo ngayon. Pero, ang start ng ating metro station ay Burjuman. So, nasa Burjuman ako. So, pupuntahan po natin yung MOE sa kadahilan ng, para sa akin na lamang po. Ayan. I-guide ko lang din po kayo kung ano yung mga dadaanan galing Burjuman, anong exit. Tapos sa metro, merong 4 kasi sakayan sa metro, 4 na direksyon yung Burjuman. Ayan. Anong ibig sabihin nun? Dito sa Dubai, merong 2 lines yung station. Yung main na linya, pula tsaka verde or green. Ayan, verde is green. So, green line or red line. Ano yung ating sasakayan? Papunta sa Mall of the Emirates. So, sa 20 minutes po mula nang mag-start tong LS na to, hinihingal na ako. Mag-a-announce tayo ng mga disclaimers, okay? Para sa mga taong nanonood or mapapadaan dito sa video na to, pwede nyo pong balikan tong part na to para po hindi po agad kayo manghusga. Pero okay lang po akong mang-judge kayo kasi para po yun sa ikalalago ng ating channel. Ayan. So, simulan ko na po yung aking pong disclaimers. Una sa lahat, ang channel pong ito ay hindi pa po monetize. Okay? So, sinusubok po nating ma-monetize siya. Ay, what? Mapapadaan po ako dito. Isa po kasi ito sa hilig ko. Wait lang po Uy. Tapos ito. Dito makuha. May naipit bang paa? Ano lang to? Konti lang ito. Kasi ito cute din. Pa nakukuha. Ay! Si Huggy Wuggy! Kung nali kayo makuha si Huggy Wuggy, nakaipit kaya siya. Sorry po. Lumaan muna ako dito. Cute din tong aso. Nakuha ko yung aso. Hala! Napapalaro po ako. So, ayun po. Matitigil po ang ating pagpunta sa metro station. Kasi po gusto kong maglaro. Piling ko kasi makukuha ko yun. Pero mamaya na lang. Si Huggy Wuggy kaya nakaiyak.
masyadong maglaro dito. O nga, wag muna tayo magdagdag. Sige na. Tayo. Sorry po, napadaan po tayo sa claw machine. Pag sa claw machine po kasi, may mga, halimbawa, more percentage na makukuha mo yung isang stuffed toy. Ba't ako nag-explain ng claw machine part ba yun ito? Nito stress. Ngayon lang, kasi pag meron kasing mga, or kahit isa lang na stuffed toy na kahit 1 dirham lang, malaki yung chance na makuha mo siya, kinukuha ko na talaga. I mean, tinitake ko na yung chance. Kasi sigurado, or hindi naman sigurado, pero malaki yung chance na makukuha talaga yung stuffed toy sa claw machine kung medyo open yung stuffed toy na makuha nung ito. Tulad nito. Sa claw machine na naman tayo. Ayan, ito, ipit yung kamay niya. Ipit yung kamay. Hindi siya open. Yung blue na yon, pahaba siya. Matagal na hindi nakukuha. Pero nagkaroon na ng chance na, buwelo na sana yung paligid niya. Pero siguro dahil malaki ito, para dyan sa maliit niyang katawan, hindi pa rin nakuha. Yung mga nag-try na niya. Next time na lang tayo, bye-bye. Next time tayo sa claw machine. Okay. Meron pang 2 claw machine doon. Na temptation. Actually, din naman siyang masama kasi nga, parang kasiyahan ko ba? Tsaka, laro siya na tuturuan ka ng skill. Okay? So, balik po tayo. Bago po ako makapunta dun sa metro station or sa facade ng metro station, Burjuman Metro Station, ulit-ulit po natin. Marami po akong nadaanan na claw machines. Tapos po, yung unang 2 claw machines na nadaanan natin, mayroon talaga din mga buwelong makuha na. Ay, napatigil ako. Ito naman, kagabi pa to, nakailan na to, di pa rin nakukuha. Siguro magaan siya. Tapos maliit yung katawan para sa claw machine na to. Nakuha na yung isa doon. Stop toy. Manika. Yung berdo nakuha na ba? Parang oo na. Gray na berdo na maganda. Rin kahapon may mga nakuha sila dito. Ito nahulog, pero maganda sana to. Ano pa? Ito parang mabigat. Hindi makuha. Ayan po. 25 minutes na nakakaraan. Papasok po tayo sa metro. So, just to mention po, ang metro station po, may mga pulis po sa loob niyan. So, for the safety po ng mga tao. Kasi kung may mga taong rules, instruction, may mag-guide po sa kanila or sa amin para gawin yung tamang mga procedure sa loob ng metro station for safety. So, sa metro po, hindi po ako masyado magsasalita. Hindi ako magsasalita actually. Or mag-mute po ako habang nagla-live. Iiwasan din po natin may mahagip po tayong mukha ng tao. Kung may mahagip man po, hindi po natin sinasadya yun. Na po, tawarin nyo na lang po kami. This is the sound of
inside the metro. Tayo ng laman. Laman ng mall card. Ay! Ilan kaya ang laman ng mall card ko? Nakapila ba din? Feeling ko kasya pa siya. Pero ano, for assurance, mag-load na rin po tayo ng null card. Kahit 5 lang. Malay! Oh! Minimum na daw, 20 na. Grabe. Sige. Sir, excuse me. Are you working here? Yes. Yes. I have 15 dirhams here. Is it alright? I pass. Yeah, the minimum is 7 points. Okay, going to Emirates. Okay. But here, when I top up 20 on 20. Yeah, now only 20. So if you want to put 5, now you can put in no app. No up. Yeah, and this one, online. Thank you. So this one 18, okay. Yeah, the minimum 7 points. Okay. If I go to Mall of the Emirates, how much? Here, 10 points. Your attention, please. Passengers are advised not to leave their baggage unattended at any time. Shukran. 18.25 po yung laman ng ating null card. So, ibig sabihin, pwede pa po tayong makasakay sa train. Minimum po ata 750 yan. 750 po yung paharinig ko. Pag ibig sabihin, pag hindi 750 yung laman ng null card, bawal kang sumakay ng train. Maaano ka? Hindi na rin ako pwedeng makapag top up ng null card na 5 lang. Sabi nung officer kanina, online daw yun. Online pwede. Saan lang? Hindi ako center point. UAE Exchange pa. Red line. Basta papunta akong red line. Expo. That is platform 2. Platform 2. Sorry. Platform 2. Sige, maglakad-lakad na ako. Magsasara na. Magsasara na po siya. So, madilim po kasi. Pa kaya ako? Okay. الأبواب تغلق. Doors closing.
UAE Exchange. The next station is Mall of the Emirates. Nasa MOE na po tayo. Metro station. Pakita ko po yung facade ng MOE. Ngayon, ganda no? Ayan, MOE po. Wow. Kunting kwento lang po. Yung katabi ko po kanina ay hindi ko po gusto yung amoy ng kanyang kilikili. Pero kinaya ko po. Yung parang didikit sa ilong yung amoy. CR ba tayo? CR tayo? CR tayo. Salamat sa panonood. Bye-bye.
ko katagal yung biyahe. Nasa ano din po, 30 minutes lagpas. Lalo na kung lalakarin mo from metro station hanggang yung mismong loob ng mall. Malayo. Mall card. Mall card. Yun, 5 ang binawas. Nakakauwi pa po tayo. Pero, saan na lang. Kumain bago ako alis ng bahay. Merong side na kita niyo din po yung right side na entrance. So, merong left side na yung right side. Actually, yung left side, mas kita mo yung corridor. Lilihan. Okay. Ito na tayo. Lakad lang. Wow. Ayan na po. Stand right. Walk left.
mag-end na po tayo. Thank you for watching. May importante lang din po tayo asikasuhin para sa future. Present and future, of course. Thank you.